idea, pero mahaba kung ano. Konting ano lang, konting patis. Kalamansi pala to. Ilang subo lang to. ATM. May ko na. Ayan, mas madami pa yung sahog. Pakita mo yung dahon. Ayan. Problema ko konti. Isang serving. Patis. Ano gusto mo, suka? Ah, suka. Mas masarap suka kaysa kalamansi. Buntot. Ay, pinili buntot. Hindi ka nakadress eh. Dapat naka-attire. Magkakain ng kamoting salad. Social yung kinukunan. Dapat naka-attire. Oh, di ba? Paubos na kahit ko konti. Malas na. Nakarecord yan, hindi ma-replay to. Kapiling. Kuluan ng kamote. Yung iba nilagay ko sa coffee ko. At yung iba ay